Huwag mo akong impisahan, hindi mo ako kilala. Bala ka, ikaw pag binahayan ilong mo na anay, Nes. Ugis, bayot! This night I want. Aray. Hindi ito yung pantrope ko. Ang puso ko ay mapati. Borrowed paintings of Jesus and Mary from the... Yung mabuhusan ng pera. Ikinalulungkot ko sa inyong lahat na hindi ko inakalang aabot tayo sa ganitong klaseng video. Na umabot na tayo ng 100 tumawa ka, talo ka sa sobrang tagal na natin pinipilit sumaya dito sa Pilipinas. Kaya gusto ko magpalakpakan muna tayo lahat para sa inyo at para sa mga dinaanan natin mga memes at videos sa tumawa ka, talo ka. At dahil ito ating pang 100 na video, mamimigay tayo ng syempre mga promo codes. At dahil laos na magpa-load sa card, salamat sa GCash, eto bumili ako ng mga Steam cards na umabot ng 50 pesos hanggang sa 500. 500 piso. So, syempre, alam nyo na ayokong maubos ang aking pera dahil pambibili ko pa to ng game. Pero kada tawa, lumabas ngipin, mamimigay tayo ng mga load na lalabas sa screen. Kaya, okay, ako na sumaya. Atin na simulan. Wala nga kasi silang kasalanan. Wala kami kasalanan! Hindi kasalanan ang magbinata. Okay, kasama yan sa buhay at pagkalalaki mo. Sunod! Ano ang kinagat ni Eva at Adan sa paraiso? Ahas. Palaban! Bakit? Palaban si Adan. Kala ko nga itlog eh. Kala ko itlog ni Adan yung kinagat ni Eva eh. Sunod! Paminta sibuyas, bawang bitchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Paminta sibuyas, bawang bitchin, isang boteng gin, isang porsyong... Para ko nasa isang game ng Subway Surfer. God, this looks cool, but is it safe on the road? Ano yan? Parang unicycle na motor? May ganyan? Paano ito naging pwede? Pag ito nabangga, yan lang natin, flammable. Sige, tsaka sa likod ng flammable. Para rekta, ulam ka na. Hindi ito safe. Paano pag kakaliwa siya? Gaganon niya yung kamay niya? Ay, ano yung bumper mo, yung utong mo? Nice. Hindi ata dito pwede. Counted ba yun bilang bisikleta? Counted ka ba bilang tao niyan? Ano to? Kanakidadya ako. Yawa! Okay, acknowledge. Namimiss ko na yung mga Bisaya eh. Ako, ito na, showtime na naman! Tama na, galing kay Rhea. Hello po, kumusta po kayo? Hindi mo makita. Hindi mo makita? Ito po, ayun po. Ben, bulag na siya pa eh. Ay, bulag po kayo. Nanonood po ba kayo ng Showtime, tay? Kimi! Di ka nakikinig! Di bulag guy! As in, literal wala siya nakikita. Okay? Nakikita ko naman ang busilak pong puso. Nakapagod magpigil. Tulad, pati aso larong-laro na. Oh, nice one! Sige, harangan mo! Oh, cute naman. Yay! At palakpakan dun sa kay kuya nagbigay ng bola. Kala ko malalaglag pa dun sa kanal eh. Bigyan nyo naman laruan yan. Yay! Oh, isa pa! Eh, tama, binigyan na lang siya ng ibang panlaro. Ayan. Gusto na niya ng kalaro. Sunod! New dog species found. Slayayam lang. Slayayam. Para siyang ano, parang cheetah. Hindi ba masakit kamay niya? Normal ba yan? Slayayam. Ang galing. Ang galing niya. Slayayam lang. Slayayam. Ang cute naman niya. Pero get talk ba yung mga ano diba? Pag full speed na sila, yung gumaganon ganun. Sunod! Surprise mother. Para kay mama. Bread pan. Toasted bread. Mama. Ay, garlic bread. Ano this mama? Wow! Bad trip! Bad! Yun yung para paano mo pamamahalin yung nanay mo at iinisin at the same time. So, bigyan mo ng dalawang Steam card yan. Sana hindi pa 500 yon. Sunod! Ayaw mabuhusan ng pera. Pansit Canton lang dapat yan. Craving. Okay, mukbang cravings. Kulot. Pampasaya ng tiyan. Busog. Pero anong nangyari? Di mawalay sa tabi. Sino nang bato nun? Lucky yun. Lucky nga siya pag nakasulot siya na isa. Tatanong lang kung sino gumawa eh. Sunod, galing kay Just JCP. Shoutout sa'yo boss, yung order nito. Tignan mo yung pangalan no? Gay.
Paano mahanap yan? Bobo mo. Ang bobo na nagawa nun, ayop Boss, ka. nakita nyo ba? Sige. Hindi, akin na lang. Ayun o. Sige. Get talon! Kasi Geta talon! Ay, it only interconnects. Buti lang nakita ko yun. Idol, magaling siya kasi Geta talon. Ano to, barangay? Ano, Kalirais ni Tatalon. Oh, Geta talon. Ano ka siya? Meme kasi. Geta talon! Sunod? Yes, yung mga Foreman memes. Na ito nga ito eh. naging thing siya. Okay lang, na-enjoy ko naman. At syempre, para to sa mga nagko-construction dyan, like kayo mag-ingat kasi lalala ko, nagpagawa kami dito. Naksidente siya eh. Naksidente siya, so di siya nakapagtrabaho na matagal. At ngayon, at least ngayon, bumalik na siya. Para sa'yo to, kuya, 8 AM to 8 PM nag-welding ng I-beam na walang PPE. Wala akong makita. Foreman lang. Alam, minsan talaga may kasalanan si Foreman eh. Minsan wala siya doon. Diba? Minsan iba inaatupag. Ayan, at least ito ngayon, hindi naman ghost fighter. Kaya ko mano-mano kaya haluan at buhusan. I, Foreman, declare you the strongest! Yung dalawa nagpapalitada sa taas, hahatiran ko din ng halo. Paturay na tumutulong yan sa bahay. Ito, Merman. Wag. Ba't talaga masiba ka? Masiba? Oo, wag mo... Nakatakot kay Senador Manny pag sabi niya, wag, baka suntokin ako pag ginawa ko pa din eh. Wag ha? Wag talaga. Okay na, nakaano na oh. Yes, boss. Wag na. Naku, yari ka boy. Naku, nagbabato na. Naku. Kung di mo siya matalo sa board, laban tayo sa ring. Wag ha? Wag. Ayun o. Ano, Hindi ako nagbibiro ha? Hindi ako nagbibiro. Ayoko po. Basta hindi ako nagbibiro. Kana. Pagduha ko, dalawang puno. 20. Kakainin ko talaga yan. Maniwala ka sa akin. Ako nagbibiro. Hindi ko totoo. Totoo yan. Totoo yan. Matigas din pala talaga ang ulo nito ah. Oo nga, paano yun? Ano yun? Para saan yan? Sarap. Ang sarap. Lahat kayo nagbabato. Kayong kabahan, hindi kayo gugulpihin yan. Sagot. Ito, kukulungin ko to. Ano ba ba? Paano? Kaya kukulungin ko yan. Maniwala ka sa akin. Sagot. Oo. Nauna yung ano eh. Bote, tinuro pa. Ay, hindi ako nagbibiro. Hindi pag boxing, di ba? Parang inaalam mo na kung saan banda yung suntok eh. Geto rin yun. Hindi ako nagbibiro. Kinabahan na tuloy. Ayoko na, kabado na ako. Hindi ako nagbibiro. Maniwala ka sa akin. Buti hindi ka komedyante. Send money. Okay, ako na. Di ko pa nakita Andy. Ano nangyari? Nabugbog ba siya? Checkmate ka na. Sunod. Helper nyo, Foreman. Pagod na ako. Nice name. Power sa ilalagay ko itong precast slab. Yung mga tunay na malakas. Buhati lang ang sariling bangko. Pwede ka na. Ito, mukhang galing sa construction nga. Hindi pa naglinis muna. Ano ba naman yan? Sarap niyan, diba? At least alam mo kung saan siya nang galing. Sunod. Basta wag lang tuhod yung marumi. Ano, untog? Ang galing para sa naging character sa game. Ang galing. Sunod. Philippine Tesla Autopilot. Ano yan, meron yan, may nakapaa dyan. Yung paang maitim din, nakaganon, nakatulak dun sa manibela. Alam niya yan, pag malapit na dun sa kotse, tutunog yan. Yung tunog yan, pan-Jollibee. Oh, galing! Grabe naman, idol. Yan, tanong niyan, pwede ba yan? Ano to? I love Cebu. Ba't kasama sa bibig? Kasama ang ngipin. Ay, may ano ka na din. May sebo ka na rin sa bibig. Huwag ka kasi tatangingiti. Ay, para ka lang kumain ng ano, di ba? Ng pugito. At least hindi tubig. Tira, bigyan mo ng dalawa. Lagay mo ulit dyan. Okay, bukusin lahat. Alala ko pera. Alala ko pambayad ko pa to ng mga construction. Ganun. Yellow and green supremacy. UOB Philippines choosing a public high school this time. But when does this game get fucking good? The
plated na kasi, okay? At least alam mo yun, safe siya, tried and tested na, magagawa na ng galvanized steel ng mga construction worker. Di ba, dalawang maganda pagsabay natin. So, galing kay S3 Fakut. After years of hiding, Little Quibs was finally Yeah, caught and Little put behind Quibs! bars. His cell was only 4 square meters small. It was only big enough for a rug and a bucket to do his business in. After some years, he got his ayuda from Peter Allen Kite. He began with galvanized square steel to create a bed frame, welded and fit to the walls for durability lasting 10,000 years. Next, he covered it with eco-friendly wood veneer. Underneath the space, he made room for his favorite fine arts, creating a mini art gallery. Amazing. The lights secured with screws sent by God. Amen. Next, he creates an altar parallel to the gallery where he can pray. Little Quibs borrowed paintings of Jesus and Mary from the Sistine Chapel, and he also added a cross and a copy of the Bible he got in Japan. Next, Little Quibs received gracious donations consisting of a body pillow, a mattress, and 2 more pillows borrowed from his aunt. Padding was retrieved from an asylum to create a soft space for sleeping and resting, as well as a ladder made from galvanized square steel. Next, cut out a hole for a squat toilet underneath. The space-saving design allows Little Quibs to hide the toilet under a trapdoor. He then installed a frosted glass divider to separate wet and dry air. Next, Little Quibs prays to God to paint his cell pink to create a brighter and lighter mood in the... Nako, di pa tapos ako malaman. The early otaku. Hey, musta pre? Baba Bowie. Eso ba? Nakuha mo ako sa ibang tingin. Sige na, lagyan mo ng dalawa pa. Wala na akong pera. Leche. Ano to? Lengthwise full court. Sunod. Kali kay James ulit. Basketball laging marathon. Ang galing! Gano'ng katagal ang travel ito? Traveling around 3 kilometers. Ito pala yung ito pala yung POV nung kanina photo. Hilo na ako. Nice one! Okay, kabila. Sige, diretso pa ba? Okay, meron pala to, stations. Stations of the court. Gano'n to katagal? Bago ka pa bumalik, pagod ka na. Balik. Hingal na. Di ba ako napatawa pero tuwa ako sa ganito. Pag ito nilaro ng mga oldies dyan, pocha, tapos ang laro. Isang shootan lang. Sarad, galing yung JP, buti na lang di natapakan. Uy, tai. Oh my God. Wala nakatama. Salamat. Man. Yung sinabing mukha kang tayo, hindi ito yun eh. Mga natin pwede pakita yan, members only. Ganun. If SMS is too small for large-scale anime, why do... pala ako yung Conquest. Kaya hindi pala yun, pumunta tayo. Rest in peace. Sunod, Chismisan area upgraded. Mataas kasi yung signal dyan. Para mabilis yung communications into the frequency. Magaling. Sunod, yung natawa ko yung natuwa. Ito, nilaro ng Bini. May pag-asa nga ba? Magkang na puso ko'y mapagbigyan. Ay, di ba niya yung tono? Okay, sumayaw na rin yung nag-record. Nice one. Parang yung sino ba yung gumawa nun? Anong kanta yun? Yung iniba niya yung tono, yung tempo ng kanta. Okay, baka copyright tayo dyan. Maraming salamat. Mga binibini. Oh my God, hindi ito yung pantropiko. Ibang bini yan. Mahiwagang jabuli. Kung yung kaninang bini nagpapakilig, ito nagpapatangkad. Maraming salamat sa inyong tulong. Sino bias mo dyan? Hanapin natin sino bias ko dito. Ito na lang. Ito nasa gitna. Sino ba siya? Sunod. Kali kay Charlie. Aray. Kasi hawakan ng ganyang kamay mo, baka marumi. Kaya gilaw yung mabubuuaray. Ako nagiginig na siya. Ang sakit niya, no? Di mo na kailangan kaaway eh. Di mo na kailangan kaaway kung may geto ko mga tropa eh, leche. Sige na, wala na. Isa na lang. Sige, gamitin mo na yung isa pa. Ang dalawa pa.
Ayoko na. Hindi na ako abot dito, may pera. Boy, alam mo ba yung 14 by Silence Sanctuary? Parang alam ko yun. Ibibigay ko ang lahat. Pati na rin. Ang importante, sinubukan mo, diba? Hindi nakakahiya ang pagbibinata. This night I want. Alam mo, nakita ko yung original ito, yung high-res pa, hindi 144p. Kaya ako nainis kasi lalo may meme. Ang nega ay para sa Korea, iba ibig sabihin, ha? Nega means, yeah. Basta, kung ano ba yung nakalagay dyan? Hirap na mapunta out of context kasi ko pala internet. Ano to? N4. Nagagalit kasi yan, kaming pinagbubuntunan. N4! Pagdating mo ng New York, kumuha ka ng 3 negro para makabuo ka ng F. Ano ba? Gusto ko lang tumawa, hindi ba cancel eh. Che, downvote sa akin yan, hayop ka. Mika paggera na ang China at Pinas. Jet Li, huwag kang hikilos sa masama. Nakakamiss na pwede pa sabihin yun. Ngayon kasi syempre marami ng pa-woke. Minsan OA na. Tanad, alagay Kimpi. Kaibigan mo, unserious. Sunod-sunod na yung mga nangyayaring problema sa buhay ko. Like, hindi ko na alam yung gagawin ko. Nade-depress na yata ako. Laro! Love you! Literal ni laro, leche. Sunod! Laba. Oh! Bad trip. Sunod. Patanga tayo ng patanga, ah. Sunod, chill ka lang, may passenger princess. Yan ito yung literal na Jesus take the wheel, diba? Sunod, ano ba pinagkaiba ng annulled sa divorce? Divorce legal separation contracts with ownership shares, annulled pag sa pwede. Amen! Amen sa mga luluhod dyan. Sunod. Oh, bagong-bago, oh. Basta, nakaload na ba yan na maayos? Nilaro niya. Sunod. Ugis, bayot! Happy Pride, man! Baka naman kasi hindi talaga siya gano'n, di ba? Para sabihan natin, no? Oh, sorry na. Oh, gili na lagi. Dili na. Kakta siya, di ba? Sunod, mahilig yan. Kaya lang ka 8 list, maaga dumating ang sweldo mo. Thank you so much. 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 Brain rot, man. Ayoko na. Thank you so much. May delay mo. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Hello and thank you so much. Thank you so much sa mga sumusuporta sa Tumawa Talo Ka Palagi. May playlist din tayo sa ilalim. Sarad, 87,000 Gary B Delivery. Nakita ko na ito dati. Umikot na ito. Sarad, magaling kakang. O, dapat nakasabay nito yung mga nagbabasketball kanina eh. Yung kabila pang... Nakakatakot yan. Ang dumi na nung kamay niya. Yan ang 87,000 Gary B Delivery ni baby. At least ito buong araw ka makapaglaro. Ito ang gusto ko mga barangay, masaya kasama. So lagyan kay Mass Rider. Below fireflies! Lit up the world as I fell asleep. Where you think me will... Bahala ka, ikaw magbinahayan ilong mo na anay na. Pili ko para itong Ratatouille. Meron akong kumukontrol ng gamo-gamo sa utak niya. Salamat sa yung pinaglaban. Sunod. Oh my. Ayan ang pagkain. Yan ang dapat dinideliver sa barangay. Gamo-gamo versus... Isang dribble, isang patay. Kawawa yung center eh, no? Bunga sa ilalim. Yung center magiging poste ng anay niya. Finals na finals. Sige nga, dami naka-block eh. Hindi ko makita. Wala ba ilaw na hindi pinupuntahan ng gamo-gamo? Para maiwasan to. Pati yung pito nung ref eh, may hirapan, may hinga niya. Ang hirap mo masinta niyan. Gamo-gamo for the
the dream! Hindi na makashoot guys sa sobrang dami ng gamo-gamo. Ano ka, pucha? Shoutout sa City of San Vicente, Mahaplag, Leyte. Walang gamo-gamo sa gustong makascore. Naglalaroan nyo yung feelings ko, ah. Ito na, sir. Ano kayo, moto? Sir, ito na yun. Nako. Ito na yun. Magazine. Ito na yun. Ano na to? Loaded na to. Nakatakot naman yung music. Saan na lang? Ilan naman ito? 10. 10. Paano ako mananalo? Kailangan niyo po makalaglag. Kasi depende po yung 5 points. Wala na makalaglag ng ano. Huwag lang bata, ah. Nako po. Uy, isa. Nako, lumalulugi kita ate. May hustler. Yari tayo dyan, boy. Ubos ang ating puhunan. Galing, ah. Ang galing naman ni Kuya. Cardo! Naku, pag ito pinasok nyo sa probinsyano, uwi na. Naku, ayun na nga ang premyo. Ang galing mo, sir. Ibaril na ito. Iba ito eh. Pag ano. Manginginig ang kamay niya. Nayari ka, boy. Ayun na lang. Galing mo naman, sir mo. Nakapigit nga ako eh. Ito yung mga mahirap kasama sa laro eh. Babi? Oo nga, mukhang tao ata ang naging napapag-practice ni Kuya eh. Paano? Lugi talaga eh. Kinalagyan mo pa na isa. Bigay mo. Sige na, ayoko na. Yun na yung premyo nyo na nakuha kay Kuya. Ito galing kay Pilipinas Overload. Parang sa radyo. Pagkatapos mo akong pakinabangan, bakit nung nangutang ka ng pera? Tinubuan mo ba ako? Lagyan mo na music. Kailangan ito na pang music na radyo. Huwag mo akong umpisahan singing. Ha? Huwag mo akong umpisahan. Hindi mo akong kilala. Ha? Huwag mo akong umpisahan. Ibabalik ko itong ibabalik ko itong washing mo. Ibalik mo lahat ang pera ko. Pati yung pangalan niya pang radyo. Ay, wala na. Meron ng sugal. Ayoko na. Sunod. Pagod na ako. Pagod na ako magpigil. Sumaya. Ayoko na. Halika, Jay. Ang ganda ng kuha, ah. Saan punta yan? Para sa magamagam mo? Men, hayop ka. Sunod. Ay, sana naman. Alam kong gusto mo ko pa. Hindi, no thanks. Kahit lumuha ako baby, dito love story. I'm sorry. Baby, dito love story. May mga batas tayong nila. Lalala ko ang dami mga ganito eh. Laos na agad eh. Sayang di ko malang nasakyan. Sunod. Nag-service crew. Alam niya ang assignment. Magaling. Yes. So, ito gusto ko eh. Gusto ko nagbati-bati tayo. Kung nag-aaway-aaway tayo. Alam ni Kuya assignment. Maraming salamat. Lahat ng mga hospitality dyan, saludo ako sa inyo. Mahirap yan. Lalo mga kupal yung mga kumakain minsan. POV kaibigan mong nanonood ng movie. Bye. Ano nagawa mo dyan? Uy, bakit? Nanonood ako movie. Movie? Saan? Lang tayong TV. Chocolate flavor. Chocolate flavor movie. Nice. Sarap naman talaga. Sunod. Yan ang gusto ko kay tatay. Naglalaro. Dito nilalaro lang dyan. May nanonood doon. Sino yan? Ako, tatay yan. Roblox ba yan? Favorite natin yan, ha? Mip City. Sunod. Totoo yan reincarnation. Kapag malapit ako sa freezer, I feel comfortable. Siyempre di makakatakas ang dark humor. Lahat ng humor ito nire-respeto natin. Pucha. Sunod. Tashtokan noon versus ngayon. Tashtokan noon. Ito talaga yung nagbuo ng competitive side ng game sa Pilipinas eh. Yes! Ito galing kay Awa noon. Nara, grabe nga inasnet. Pirti ka dako ni. Higo pa ka nasagutan no, ng lapas man. Ang tistingan. Gumagawa ba siya ng ano? Madaog ba ni? Madug ba ni? Oh, efficient ah. Okay.
Ay, oh, bigla talaga. Napaka-efficient nga ni Idol. Maraming salamat. Sige, nabigyan mo na yan. 500 para sa inyo yan. Doon tatapos sa mga tumawa talo ka. Sumaya ba kayo ako? Ayoko na, pagod na ang aking wallet. Maraming salamat sa sumusuporta. Tumawa ka, talo ka. Like nyo na, share sa mga friends nyo ang ating playlist. Click nyo na yung susunod. Ayoko nang daanan yung mga miss. Baka maubos pera ko. Sa habulin nyo muna yung 99 pa natin tumawa ka, talo ka. Kung gusto nyo, papasalamat pa rin ako sa 100 nating tumawa ka, talo ka sa walang sawa yung suporta sa ating mga video. Paolo Babaalap.